afternoon. Dito na ako. Ito yung First vlog. Ito yung aking hindi ko first vlog to. Ay, oo, nagla-live si tita eh. Nag-live lang ako. At gusto ko lang i-share sa inyo tong aking biniling bagong microwave oven. Kasi meron naman na akong microwave oven. Yun ay napanalunan ko noong kailan ba yun? 2003 yata napanalunan ko yung microwave oven. Yan no, kung saan yung... Sa aming reunion ng batch 80 dyan ginanap sa Makati Park. Ayoko na siya. So, binigay ko na yun sa kapatid kong panganay. Ngayon, ito, binili ko to. Samsung. Bago. Kahapon namin binili sa market. Kaya, tingnan nyo lang. Unboxing. Tingnan nyo lang kung okay ba ang aking biniling microwave oven. Ayan po siya. Ito po yung plato niya. Yan yung pinaka-plato niya. Basagin siya. Ang bigat ha. Baka mabasag niya. Doon ka lang, be. Paano makikita to, te? So, tatanggalin na natin sa ang bigat pala. Dapat sirain mo muna yung box. Hindi ko masisirain yung box kasi once na... Ang bigat naman ito! Oh my gosh! Hinihigan na tuloy ako. Okay. Ayan na. Ito na siya. Shming! Diyan ka. Ayan, para makita nila. Yeah! Ano ba? Oh my gosh! Hinihingan naman ako dito, princess. Ano ba to? Hilahin mo, hawakan ko yung box. Yeah. Ito na. Ayan. Ito na, guys. Bubasag. Ah, wait! Ayan. Mabigat? Doon ka, be. Ayan. Dito tayo. Tanggalin muna natin ito, guys. Marami pa tayong kalat. Kasi, Ayan siya. Oh, ano to? Digital to, tita, no? digital siya. Digital. Samsung. Ayan. Ayan. Yan na, guys. Kasi, alam niyo to, guys, yung kulay niya white din. Oo. Kasi, ang gusto ko sanang kulay is ganito, oh. Silver, gano'n. Silver, ganyan siya. At ano to? Yung silver, parang, Ano to? Oven to. Kakabili lang din yan dati. ano siya, stainless ito eh. Ayan, Yan sana ang magic gusto siya. kong kulay para parehas. Kaya lang, wala na silang available. Alam niyo ba? Ang hirap-hirap namang. Ang bigat na itong plato niya. Yan. Tingnan siya, guys. Hindi mo naman, guys, napipictuan. Doon ka lang malayo ka. Parang hindi, syempre, kailangan nyo, guys, picturean nila. Picturean? Ah, videoan ka din yung mukha mo. Yan. Yan na, guys. Yan na, guys. Hinigan ako, guys. Ang bigat kasi talaga niya. Yeah. Ayan. Yan, digital siya, guys. Ano ba yan? Walang ayaw. So, ganito yan, guys. Dito ka, guys. Ganito siya, guys. Ganyan siya, guys. Dito, kitang... Sorry, may maingay ah. Maingay sa amin eh. Hindi siya mabubuksan. Hindi. Hindi. Ay, ayan. Mabubuksan siya. Ganyan, guys. Pwede din ikaw daw mag-ano ng lock. Ayan, oh, nakita mo. Diyan, ano. Yan siya, guys. Child lock, select lock, ganon. Ayan, Ito may... yung manual niya, guys. At ito yung Ito. kanya. Ito yung parang... Ay, ano to? Ano yan? Kailangan ba? A certificate of warranty. Tapos, Baka dyan lang yan. Oh my. Yan yung loob niya, oh. hindi na yata ito. Bakit yung ano nang sapol niya? Yan yung loob niya. Bakit ayaw? Hindi, ilalagay mo siguro muna to. Wait lang.
Ayan siya. Doon yung loob niya. At saka mabigat, no? Yun yung labas siya. Oo. Kasi tingnan mo. Kasi di ba pag oven, umiikot yun siya. Bakit hindi umiikot ng gano'n? Ganyan lang siya. Yan ngayon guys. Hindi na kami ng stress sa ano eh. Huwag natin tanggalin yun, magasgasan pa. Quick defrost. Ay, wala yung parang timer, ganon. Yan, may timer dyan. Dapat kita ka rin na lang. Tayo. Ay, maaraw. Ang init. Tayo guys. Hindi, ayan. Lapit ako. Si Mingmi, nag-e-enjoy siya sa ano ah. Ay, pailawin ko, tita. Sige, wait lang. Pailawin natin ang light. Ayan. Ayan. Bakit? Isahin natin. Ano mas maganda yung ano ng aking isa pang Ayan. Dito tayo para makita ka din. ganun lang talaga siya. Ganun na talaga. Ikot lang talaga siya. Okay. Yan, unboxing. Ay, dito sa likod. Anong meron sa likod niya? Oh, ito meron sa likod. Ito yung saksak niya. Nakatali pa. Warning. Ang galing oh, may pa ganto-ganto pa. Ayan. Ayan. Bakit ito pang certificate of warranty? Nasa akin yung ano. Tapos guys, bumili pala ako ng adapter na yun guys. Ay, oo, adapter. Lang. Sundan natin si tita. Yan. Adapter. Diba? Ang dami yan. Guys, adapter. Ay, ganyan. Oo, meron din kami yan. Adapter. Ayan siya. Kasi yung saksak niya is ganito siya. Yeah, kailangan Ganyan siya. Kailangan mo siya ng adapter. Hindi ata. Ay, pukin malaki Ay. ba eh. Ayan. Ito. Nakabuhol kasi hindi malapit. Tanggalin natin sa buhol. Ayan. Ayan siya. Ay, mali. Ayan. Ano ba? Ganyan mo. Tapos, Yun. ganyan. Ganun pala yun. Tapos, isasaksak mo lang. Yeah. Tapos guys, ito guys. Saan mo tayo ilalagay, tita? Saan? Ito. Ano yun? Hindi ko alam kasi gusto ko talaga may kabinet na patong-patong yan. Tapos hindi kayo ituturo ko sa'yo dito. Ayan. Ito guys. Ang Dito ganyan y- natin yan. Ay, ayan. Hindi na. Ganyan rin natin yan. Ayan, satisfying talaga. Oh. Yan. Bagong-bago. Bagong-bago. Yan na yung guys. Tapos, ito, pag sinaksak mo na siya, Dito yung mag-i-start ka ng timer, gano'n. mag-start ka dito. Ng time, gano'n. Oo, tapos, ito yung Stop niya. stop. Tapos, kung gusto mo, hindi pa siya, kulang pa sa init, mag-flash to ka lang na pindot. Cheng, cheng, cheng. Tapos, kunyari, gusto mo naman ng quick, yung quick defrost, ito, dito mo siya makikita, guys.
Mababasa mo dito yun. Ayan. Quick defrost. Meron siya. Yung kunyari, yung mga bagong, yung mga maano ba, mga nasa, yung nag-frozen na siya, dyan siya, pipindutin mo siya dyan, dito. Quick defrost yan. Pindutin mo siya. Tapos kung ano yung mga, iaano mo dito na, yung mga, kunyari, melting, yung mga butter na gusto mong matunaw ka agad, pupunta ka doon sa melting, dito. Saan na ba yun? Autocook ba? Tama. Ay, ito. Melt. So, ayan. Yan, Soft pipindot and ka lang ganyan. Ganyan lang, guys. May guide naman. May guide naman dito, Tsaka guys. ito. Ito ba? Yan, guys. Tapos, alam mo to, guys. Dito, may orasan niya. Oo. Pagka napindot mo na. pinindot mo na, mayroon siyang oras diyan. Kung anong Kunyari, oras, andyan yan lalabas. Kunyari, 15 seconds, gano'n, 30 minutes. So, 1 hour, ganyan siya. Ay, kaya yung oras mo is timer 3 o'clock, may ganyan, lalagay, susulat dyan, ano mo lang yung 3 o'clock. Tapos, pipindutin mo lang yung Start. start. Favorite. Ito, clock daw, oh. Select clock. Clock, yan. Select clock. Tapos, pag natapos mo na pindutin yung kung gaano katagal, i-start na to. Start na Ganun. siya, yan. Ganun siya. Tapos, pag finish na siya. Professional tayo Open. ngayon, Open. Ayan. Tapos, ganyan lang yun, guys. Yan, guys. Pero alam niyo, guys, ewan ko lang, guys, kung ito ay, Matagal ba to magamit? kasi yung aking yung aking napanalunan, matibay din yun. Oo. Matagal na kaya yun. Ayun ba yun yung binigay mo kay ano? Binigay ko na kay ate, binigay ko na yung Kay pinaglumaan ko kay Nanay Nanay Bilin. Yan. Sa Yes, panganay. Tapos, ito guys, bumili din ako ng aking tsinelas kasi, Saan? yan, Ito. Ito. Sa chinelas. yan guys, bumili ako ng tsinelas ko kasi wala na akong tsinelas. Ay! Nasama pa yung quarantine Guys, pass. ang tsinelas. Ayan. Purple. Mahilig kasi si Titang Sa purple. purple, may kasi Ito. ako purple. Alam mo Ito. naman si Lisa, Ayan. mahilig sa Benz. purple. Summer. Wow. Summer pa. Ito pa. Tapos ito, guys, akala ko to ay 200. Ito, 200 ito Bench sa siya. bench. Bench. Nung binili ko na sa cashier, yung binabayaran ko na siya sa cashier, ang kinuha lang sa akin ng cashier ay 100. Yung pala, sale pala siya, sayang. Sana dinalawa ko na sa'yo kung binigay ang isa, no? Sale. Sale Sale siya. siya. Kaya Sale pala. siya. Kaya, Ganito ayun, kalaki yung box niya, oh. Ayan, guys. Ang laki, Tingnan di mo ba? nga, guys. Di ba may lavender din siya, guys? Oo. Di ba maganda? Mahilig kasi sa lavender. Tingnan niyo yung paligid. Electric pan, lavender. yung mga ganyan, no? Yung parang blender na ba yun? Blender ba yung juicer? Violet. yeah. Yung Tupperware. Ayan, guys. Okay, guys. Salamat. Sana nagustuhan nyo ang aking bagong microwave oven. Please. Please subscribe my channel. And Click the button and likes. hindi kasi Bago-bago talaga naman. kami marunong. Bye!